Pilit ka na kung tama ka dyan. Tuhok. My mommy and me. Kaalis. Hey. Tito, go away, you work. Ha? Go away, you work. Because my mommy loves me. I love my mommy loves me. Good. I'm excited. Love me. My mommy loves me. Sure? Listen. I will love you. Because this one. You're bad? You're bad? Don't touch it. Di triple black yung sabi mo? Triple black? Oo. Ano, hindi ba isa? Ay, triple black yan. Triple black. Open na mo. Sistek na yun. Matagal na yun? Tubig kong tinginag ta. Hanggang na may maubos mo. Laki ayaw ka mo. Yak, yak, yak. Naraman mo. Alam mo dito. Wala. Yak, yak, yak ka na. Yak, yak, yak. Yak, yak. Have a birthday? Kita mo, bagay yung parang yaka. Wala. Sikit ka. Parang hindi mo maramdaman yung sakit. Medyo masakit. Medyo masakit. Kala mo hinihiwa yung balak. Hindi, red. White. Red, white. Yung kasi gray white. Nalunok-lunok pa. Papanood mo kaya ka para mag Wala ka naman ano. Tawagan mo nga lang.
Panoorin niya. Hindi pa naman yun. Naka-live ba siya? Naka-live ka sa YouTube? live na nga yan. Live. Eh, hindi niya pa naman ina-add eh. Hindi pa siya I-search nagsasubscribe. niya lang yan. Search na lang sa alam. Ano ka ba? Ang bago ng bago sa ano eh. Pakin kita eh. Message ko siya. Ay, message mo. Anong YouTube channel? Juniper. Pal. Diyan ano? Juniper. J-U-N-E-P-H-E-R. Ah, Jennifer. Sumapat. So much fun. What's so much? Masakit sa may buto mo. Nasaktan ka. Sa may buto. Open. I want water. Ne. Oh. Muna yung diaper mo niyo. Tanggalan natin huwag na mag-diaper. Ha? Ubus na. Ubus na nga. Nanood siya. Hmm? Sabi niya, okay. Wala. Tama na Dylan. Ano sabi niya para maganda? Wala pa. Masakit pa naman yung kamay ko. Sila ka lang mag-busy ng to. Pinakadamat yung naman. Hala! Ito nga ne. Sayang. Mabasa ka yung tissue. Sakay ako. Ay, sige na iwanag mo. Diyan. Minsan na. Okay. Wala. Siya kaya. Kami Ay, ilang karayan ko eh. nagbalasi. Sorry, tayo sa'yo. Wala na doon.
Nabasa ko na nga. Na? Nabasa ko na. Lalak ka na. Dark. Kasi may isa, Ambulance, will. Huwag mo kainin yun eh. Tama na. Wala na laman. Wala ka na nga kainin bukas. Hindi ka kasi magbaon eh. Sabi mo sa mami mo, magbaon ka. Oo. Ang sakit na ano na naman yung bukan ko. Malapit na sila ng pag-iwan. Magpinis ka. May kuha kami. Tanggalin na natin yung diaper mo. Huwag ka na mag-diaper. Bahala ka. Malibarak ka yan. Nababad na itlog mo. Si mami niya kasi, kung ano apaw. Sabi mo sa mami niya, kaya wala ng diaper. Ha? Yung diaper. Bukas. You close? Tita, you close? You close? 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 Tawagan mo siya. Bakit ko kumausap? Ano yun? Hindi ako may close eh. May naisas ko siya. Nabang ko nga siya. Ay! Wala na yung damit mo. Nakauro talaga to, oh. Ay! Malamig. Ang init niya. Huwag mo yun. Tanggalin mo. Wala na yung damit mo, oh. Ay! Hindi naman. Masihan. Wala pang 6. Ay, gala po ka. Abra. Your mommy look for your daddy.
Si Francis pa ganyan din. No, yung sa dibdib niya. Ay, sa braso pala. Ay, shit din siya. Umiikot kasi si Wala ko lang. Wala, matinaga tayo kasi kung ay, may, ay, Tapos iiyak ka pala na mamaya. ano si tao na yan? Lang crime. Pangit ano. Pagod ka, hindi ka pwede magtrabaho. Hindi mo ako sasabi. It's broken. See? No one's broken. Kung ako yung sasabi, hindi pwede dito. Tulog. Ay, kita ng isda. May sakit. May sakit. Destroy. Lapit. Ano naman na ito. Kapayamot, nubing. Bahay lang kami. Ang biro ka na. Kasi isa. Pandagan, di ba I po? want my mommy. Hindi ka no, ano yun? Kabala na dito. You play. Naputipot na kami. Hindi man na lang. Nasaktan ka na. Tabukol. Ano? Naputipot na kami. Nabalasi. Yung pagi, ang bola niyan si Kate. Ay! Nagkarawigaw ka na yan. Manood ka oh. Malala na si mami mga oras na ba? Ryan. What Ryan? No, Ryan. No. Go away. Mahulog ka. Mahulog ka. Ay! Sino? Ilan? Down mag. Guys.
guys. Yes. Blood and Nikki lang. Nang kasi gray was. Mandi dyan. Abay po rin. Oh, wait, ang cameraman. Ano sabi niya? Makatulog yun. Oh, tulog pa rin. Paano? Hindi tulog yun. Nagano yun. PUBG. Ikita mo na ba yung isda? Lumalangay na siya. Kung wala na makibenta si Debra. Ito is isda. Yung nagtato nito. Baka hindi ko na kaya ang presyo nun eh. Sino? Pinakil. Natividad. Sa Pinas. Yes, not raining. Bakit tutok? Ako sasabit sa tali no? I'm raining. Hindi pwede. I'm raining. Relax. May nilang init-init sa labas. Ding dong. My Gusto ko mom is nakapaksis. ding dong. Bapo. Sa likod. Tapon mo. Tapon mo na lahat. Sabi mo na ito. Hindi mo yun. Hindi ko lang kasi hindi ko pinatatato yung mukha mo. Gusto mo ba? Tama na yung sa liig mo lang ako. Unggoy to. Unggoy. Si Saddam yung kasama natin kagabi. Sa metro. Tinanong niya siya na yan. Oh, hindi mo pa alam. Ikaw na nga pinatatukod. Unggoy tawag nga doon eh. Yabang niya. Hindi niya ba alam na pambubuli yan? Ha? Pambubuli. Gustong gusto nga niya. Ay, wag mo, Bon! Masira! Tawagan mo kaya? Isa pa talaga. Kanina ka pa ha. Kausapin mo nga. Oo. Excited ka kay Macdo eh, no? Mahal mo ba siya? Baka makita niya. Mahal mo ba si Macdo? Sa buong braso yun. Macdo na... Ang resyo anong mga pali eh. Ah, 3,000. Ang grabe naman. Ito isang buong ganito. O dito lang. Yan pa lang sa siyara ko. Talaga yung pagbraso talaga. Malaki. Saka cobra ko yun. Mahal talaga yun. mura na yun. 3,000. Oo. Mura na yan. Hindi ko ano kung hindi ko tanda kung 3,000 dito lang. Sabagay sabi nga nung isa, Alam 5,000 ko daw. kung kuha niya, 5 eh. 5,000. Ay, napit na oh. Makikita ko na siya. Walang gusto mo talaga dito sa susunod. Daming ano? Tandamihan ko na, bakit? Piling sa munti. Magpamunti ka na lang pag-uwi. Kahit kailan. Wala akong tato dito na ano. Galit sa kulungan. Sabi ko pa lang.
Labat ka tayo. Ano ba? Sa signal ha? Signal yan. Ha? Signal yan. Uy! Utot mo. Utot. Yung utot. Yung utot. Yung limaw. Yung limaw. Mukha nga lang. What? Itabay tayo ba? Pag may pera si tita. Tay tayo buhay. Ba? Nabubukas? This way is enormous. Big, big, small, big, small. Big, small. May tayong ba bukas? Oo. What? Hoy! Napit na. Huwag mo ganyanin. No. Yan na nagalaw. Nagalaw pa nga dito. Oh no. Iyak ka na yun. Ready? I'm in it. No. Wow! My dad. Gaya-gaya na. It's my daddy. Gaya-gaya. What?
Lagay mo na yung mas mo. Malapit na. Nay, Mami. No, it's Mama. Dali na! Kasi bababa din ako. Oh, so good. Halika na. You're close. You're close. You're close. Oh. Zoom. Buka lang. Kunin ko na yung dog mo dun. What na ba? Nabago pa ako kapag. Huwag ka malikot. Alay ka dito. Huwag kang lalabas, ay! Hindi mo ako nakikita. Dapat, dapat, dapat. Kunti na lang. Ma? Mahal ginaraw ng mga kanina. Dapat, dapat, dapat. Pinako ko na naman. Hey! Dapat tayo, kuya. See? Bad siya. No, but be out. Naiyak ka na. Uy, Pipicture niya. Oh. oo nga, eh, ba't nag... Peace and peace. Say mo na, anak. Andun na si mama. Yeah. Ako na yung soap nito. Gining na. Bye-bye, Tito. Bye-bye. Wala ka mag-doorbell. No, No. Kiss na si tita. ayaw lang. Ano ba? Ayaw love. Ayaw love. Nang mawala ka. Bye-bye. You're close.
Huwag mo pa ilagay wala pa nag-doorbell. See. Kailangan mo maliit na yan. I like my mommy coming. Let's move. Wait. Wala pa. Ayun, nagrugit tayo kanila. Simot 100 na eh. Oh, yeah. Ay, sisinig siyang dad dito sa room. Uy! Oh, shit. Punasan ka lang. Lalakon ko. Kapakita ko. Uy, masira yan. Hindi laruan yan. Pa. Nakatulog ako. Ano kasi yun yung... Kahit gising. Ano yan? Ano yung nag-viral? Hindi kami ng asawa ko. Kapit naman siya. Where do you go? Where do you go? Didn't buy bangka. Nasira ka. It's hard. It's no bag.
Uy! Ow! Springy. Oh, yeah. Upo ka nga na. Dito ako. Dito ako. Na? Dito. Dito ang mo. Dito ako. Uka! Explore Gaba. Nasa blue black black labor. Black black black. No way, then later. Ding ding ding. Next one. Next one. Next one. Okay. Dumi. May part na hindi masakit, may part na masakit. Lagi masakit sa malaman. Buto? Malaman mo. Saka buto. Itong okay tayo. Matindi si Karen Jojo. Maaray ko dun. Wala mo hinihiwa eh. Depende na siguro maalis sa dun. karayo. Hindi na ako makakatulog dun. Mabigat yung kamay niya. Hindi naman mabigat kasi. Hindi ko naman binuot eh. Yeah. My God. TV. Yes, I. Tagal ni mami mo malit, alas 6 malit. It's order ata. Ano? Order. Ano? O-order. Order. May My mom. Oo. Naghanap ng papa. Order ni daddy. It's taken. Huwag mo tanggalin. Sinira mo na lahat. Yeah? Ito. Ah, May duty. Huwag lagay mo dyan, baka tumawag. Ano tumawag? Huwag mo na kaya. Pugilan. Nakita mo na yung tattoo na Lloyd na dog. Ano mo? meron na?
Meron. Ganun ano. Yung puro lang siya green. Tapos magugulo. Ganda nga eh. Hindi siya kita sa liwanag. Huwag mo lang buksan. Magulo, parang invisible pala. Ano nga yung mata? Igaglo ang dada ko. Konting dilim lang. Kung liwanag na ano yung paningin. Kita, ilaw. Huwag mo bu... How was it? Lola! Isa. Mga guys dato. Ano yan? Dalagang bukid. Cold fish. Parang dalagang bukid. Ano ba yun? Hindi. Parang. Walang parang. Hindi pwede parang. Parang marikina. Kung may sakit, uminom ng parang. Ito lang, naglulubin pa. I don't think. No, it's not loaded. Do. Wah, wah. Ayaw. Masyado na niya, no? Tutututot. Ulit-ulit. Tinapay mo na naman. It's not the best. One. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13. No, wala ko lang ka. Ayusin mo. Magandaan lang ako. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Done. Tutol. Pagtang na. Ang nararamdaman ko sa akin. Sasakit ang braso mo. Ngayong gabi. Pag 92 ba sa kayo sa Japili papunta sa inyo, ilang oras? Tagal na. 2 oras. Oh? Doon nasa kay Serrano Eh, kasi malapit siya doon. Ay, hindi ka dadaan doon? DIP1 lang yun eh. Nadadaanan yun. Lagpas ka. Tatransfer pa ulit ako. Iningikot mo ng buong DIP. Grabe naman. Sumasakay ko doon, di na naulit. Stefan.
Yes, papa. Hindi ang sasabihin mo, Johnny, Johnny, sabihin niya, yes, papa. Yes, papa. Eating sugar, yes, papa. Ganun lang siya. Open your mouth, ah. Nito nga siya sinabi ko, where's Stefan going? Airplane, tapos paulit-ulit na siya. Stefan going to airplane. Mark the milk. The body has not baby. Talaga niya pati yung puti, oh. Ayaw, no? Hindi niyo binabasa yung mga comment siya. Yung mga kasama ko din. Ay, Okay, magbabasa ba ng tata to? Ano yun? Malaking diferensya mo rin yun. hindi minsan binabasa. Naman sa. Pinatay mo na naman siguro dito. Ba't wala lang sound? Bigla mo, ito pala nila. Okay na yung sagot ko. Pindit ka na naman ang pindit. Ganyan masira. Ang ganda ka na na. Gulat ako. Yan yun. May ibol. Oo nga. Lilipad na yung ibon. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bukas ulit. Okay. Bukas ulit ulit. Dali ka na! Baba Tayo na! paawat. Baba! Oo. Please! Parang si ano lang eh. Baliktad? Ay, hindi. Parang si Stefan lang. Nakulit. Ano yung susin dito? My mommy? Hindi. You! Bye-bye. Oo. Parang matanda. Bukas na lang. Hindi pa pala yung pangalan. Hindi. Next time. Hindi ito pa dadagdagan. Mas gusto ko mauna yan. Neurotoxis. Doon mo na lang pala yung pangalan. Masarap access. Sa leg ko eh, pala na rin.
dito naman sa amin. Tatatato ako warts. Diwas. Ano naman ko siya. Tapos na. Sakit. Medyo. Check na lang sa ulo. Ito mas buto. Baka makakapag-gloves niya. Arte. Huwag ka na magtrabaho. At least may tattoo ka na. Todo. Pero ulo ko ba? Hmm. Pero mo, Before and after. may pura na after. Send mo na sa akin, sir. Sa WhatsApp. Sabi. Done. Ano Dan? Ano kilala si Dan? Dan Marley? Sa metro ko mo, nagdadali. Hindi naman yung magtutubo eh. Hindi na yan. Ang dami pa. Masaya. Ano yung cellphone ko? Mas ko laman. Yeah. Yung ba mo motibo siya? Tapos dala ng ano. Next. May tatama yun dito. Naarte, hindi oh. Ayun nga, may mata pa oh. Parang May isda nga eh. Kung bulate yan. Ano yan? Engage yung bracelet. Hindi ka picture pa eh. Ikaw kaya mo picture. Ganda mo ah. asan? Tingnan natin yung paano. Saan lang? Dami-dami. Maubos yung Parang film. may option ka. Maubos yung film nito eh. Ay, kami baka makalimutan. Ay, bye pala. Joke lang. Ano yung bracelet ko? Baka nadala mo. Mami mo na. Buti nga. Ayan na. Magkano yung pinalipad mo? 30. Wala ka pang barya. Wala ba? Uy, Tawad-tawad ka pa. Wala ka pang barya. sasapin mo. Mapansan? Ba't kayong ginapabarya eh? Wala Parang na. masarap. Bakit nilitan mo? Kasi parang hindi masabi. Ito. Tawagan Litan ni ko mama. pa? Dialogue ko. Litan ko pa? Cellphone ko ako. Cellphone mo. Wala na. Sige ka tayo. Kaya ka na. Wala ba yan? Ano nga? Mas nagmamadali ko. Wala ka palang barya. Wala. Libre ko na niya sa ano. Libre ko. Wala ka ba rin dyan? Dabar yan ta? Wala ata. Dabar yan. 5 gasot. Wala. Awang pang sito na. Oo. Losa. 620. Time mo niya? Ang hirap sa automatic.
Gamit supply pa. Tatanim mo ito naman. Sige. Pinabad mo ba yan? Pag natutulog, natigil. Hindi kasi nagagalaw. Pag nasa bas nga ako, gano'n ako.